Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa Pigro Builders para lumaking malaman, mabigat at hindi sakitin. Dahil minsan lang sila bata. Pag starter stage na sila, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa Pigro Builders para lumaking malaman, mabigat at hindi sakitin. Dahil minsan lang sila bata. Pag starter stage na sila, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Maging hanggang wakas nitong buhay. Hello mga kalingap, mga kayakat, welcome back to my channel. Ngayon ay meron tayong kakatagpuin ngayon, isang makulit at kwelang vlogger na si Bebang or Nathan Huge Vlogs. Alright. Ngayon ay pupunta tayo ng SM City Naga, kung saan siya ay naghihintay. Siguro parang naiinip na siya ngayon kasi kanina pa siya naghihintay doon. Patay tayo dyan. Ayan guys, malapit na tayo kay Huge Vlogs or si Bebang. Ngayon ay yung kakatagpuan natin ngayon ay si Pading B-Boy. Kasi si Bebang ay nauna na daw sa Bulan Sorsogon. Ayan kailangan magmadali kasi baka mainipin to si Pading Nathan Huge Vlogs. Pangalan pa lang talagang mapapa-subscribe ka na. Ayan, after tayo guys. Alright. Yan. Medyo lost na tayo. Singit tayo ng singit. Parang ito guys, ito na mga kalingap, nakita ko na si talagang cute pala talaga tingnan mga kalingap mas cute pa pala sa personal. Ano balita? Nakilala mo agad? Ha? Diyan lang sa sentro, mga 30 minutes ang biyahe. Ano? Talagang hindi na papipigil. Hindi na papipigil. Vlogging na talaga. Ayan, medyo gagawa ako ng konting video. Nathan cute na cute. You know, pansin ko talaga yung dimple niya dalawa, sa akin isa lang. Dimple lang, buti nga may dimple. Kung walang dimple, wala tayong kabilang-bilang. Buti may dimple. Nung umulan ng kagwapuhan, parang yata ko ng kalabaw namin. Ay, ako lumusong ako sa ilog. Galing nga parang natalo lahat yung niya. Gigil. Sumisid ako sa ilog. Kaya hindi ako tinamaan ng ulan.
Binabayaran namin kung ganitong kulay. Di ba? Nice. Parang Paluda leader lang tayo. Ayan. Kasama ko siya sa pinakamura. No? Pinakamura at mapapamura. Okay, yung una, susundan, no? In terms of not only direction ng 8, Paano? Gagala muna kami. Hanapan ko si Bibang ng ano, ng boiler. Sige. Alam ko, matagal ka nang inihintay ni ni Pepang sa Sorsogon. Nauna siya na sa Sorsogon. Nauna sa Sorsogon siya. Si Pepang. Lumalandi na yun doon si Bibang. Ayan. Hello mga kalingap, ito si Nathan Cutes Vlog. May dimple din yan, may bindun. Kaso lang ang lamang niya, 2 dimple niya, sa akin isa lang. Tara. Kamukha ko si Messi. Oo nga, Messi. Yung pag lumaki si Messi. ayun guys. Si Messi. Ayan, ngayon po ay manlilibre siya ngayon. Ayun may... Kuya Bal. Ha? Binigyan ako ni Kuya Bal pangkain na. Ayun, meron siyang dalang maleta. Mag-abroad siya. Ayan, si Nathan Cutes Vlog. Please subscribe. Subscribe po kayo sa aming channel, Kalamkitos TV at Nathan Cutes Vlog. Ayan. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa Pigro Builders para lumaking malaman, mabigat at hindi sakitin. Dahil minsan lang sila bata. Pag starter stage na sila, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa Pigro Builders para lumaking malaman, mabigat at hindi sakitin. Dahil minsan lang sila bata. Pag starter stage na sila, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap, ang laging hanap-hanap, tumutulong sa dance na luyin mo lang. Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang. Hello. Maraming salamat po sa patuloy na suporta sa Kalingap Official Kalingap Partners. Lalo kay Kuya Balsanas Matubang, Kalingap Rap. Ayun, yung mga shoutout natin. Papi 143 TV. Si Nel Martinez, Cruz 4 TV, Agapay, syempre. Si Babawasan natin ang Sorpiterong Vlogger, Helper. Yan. one more time. Si I hope to see an improvement. ayan, Pero- ito po ang ating mga official Kalingap partners, si Arben Arbitrage Watch. Yan. The same thing. Kagapay. Tapos yan, Sorbitel. kahit ibaba nyo yung paa ninyo, Sorbitel. Bulol. you try it. Ako, Ganyan ang Arvin Laxton. Asim Ano Pasir. Pilipino? Pag hindi mo Kagapay yan. hindi ko bibigyan. Kagapay. Bilyak Ayop. Yan. Bobby TV. 143. Edward T.Y. Ramel Matubang Tolentino. Yan.
GR Prop Pilis. And then it's just a matter of time. Ano, si Cruz 4 TV. Cruz TV. Si Kuya Nel. Ang plano, Si 10 o'clock on the right outside. Nathan Cute Vlog. Si Philip. In our right out window, Si Renz Aldi. Kalampitos TV. may suggestion. Si Renz Aldi yun. Si Ramel Martinez. Nel Martinez. Si Bal Matubang. Kuya Bal Santos Matubang. Quezon City po, 300 kilometers. Yari ka. Kuya Bal. Di Kalingap salamat sa inyo. Di Kalingap TV.